me no mag sa sa akin ano sa akin mag share screen lang po ako no sa mga hindi ko na shoutout dyan no? sa mga bagong pasok ko no? shoutout sa inyo no kay partner Lilio reklamado yan andito na rin pala si ano coach Riza de Leon no partner okay si mag share screen lang po Ayan, nakikita na po ba? Malinaw naman po ba yung boss ko? Wala namang maingay, nag e Pa-type naman po ng ano, ng one, kahit one na lang. At least, daman ko naman na nandyan kayo. Diba? Na, Nakapokus kayo sa Kasi parang naman, ano tayo na, na ano, na, ano ba, nakakakunik po ako sa inyo. Kasi mahirap magsalita na ano. Morning po, Coach Christian. Shoutout po sa buong team, Millionaire Empire. Diba? Ang dahil talaga Millionaire Empire dito, no? At sa buong team na nandito sa Zoom meeting. Morning po sa inyo. Happy Sunday. Yan. No? Nga pala. Yan. Share screen lang. Para makita niya na yung aking slides. Yan. Share screen. Yan. Coach, kita po ba? Ayan. Ang training coach sa bawal it's all about ano, leadership training. Yan. So, kita naman no? mag-ano lang. Bali ito. Dalawa kasi ito eh. Mm. Ito na lang. <laughs> yan. Pe-present. Ayan. Ayan. Okay. Kasi kita naman na, no? So. Ayan. Hindi na ako naglagay lag ng. Ayan. Leadership training. Ayan. Uh, Christian Binluan po. At your service, no? Na naglilingkod dito sa ating community. Yan, thank you po sa opportunity ah uh, Coach Redras no, lalong-lalo na sa team natin na nagbigay ng opportunity para mag-grow tayo dito, makapagturo, di ba, makapag-share ng ating nalalaman, di ba? Yung mga nalalaman niyo po, hindi ko naman 'yang kukunin or magdadagdag lang natin. So, yung iba sa atin alam na 'to, di ba? Yung iba hindi pa alam, pero dapat empty cup pa rin tayo sabi nga, di ba? Dapat meron tayong GLLA. Yan. So, please tight. Ayan, yung training ko is ano, five important aspect of leadership, di ba? So all about leadership na po yung ano, more on tinuturo ko and personal development. Ngayon po, yan po yung topic natin. Mahalaga po yan kasi dito, I believe, lahat naman tayo dito is leader, di ba? Tama po ba? Yung basta kahit wala ka pang ginagayad, di ba? Magkakaroon din yan. Kasi lahat naman tayo nagsimula sa wala po. Parang sa Anrang, di ba? Lahat naman dumaan sa Anrang. Then maganda niya nabang wala pa, nag nagpe-prepare ka na, di ba? Maybe parang sabi mo bakit dinagawa ni question mo minsan, but parang wala ka pang siguro, yung iba sa atin may directs na iba, marami na, yung iba. Pero ang maganda diyan, nagpe-prepare ka na. Kasi once na binigyan sa ni Lord, di ba, kung sino man ang sinasabi mo, di ba? Higher creator, marami kasi. Hala, ayan. Once na binigay niya na sa'yo, tanong, handa ka na ba? Kailangan na pe-prepare ka. Kasi kahit may isa ka lang dito or dalawa, konti pa yan, matatawag ka ng leader. Or, let's say, upline. Di ba? Meron ka ng downline. Then, mahalaga na kung ano yung susundan nila. Kung ano yung tuturo mo sa kanila. Kasi, it's all about leadership mo. Yan. So, unang-una sa lahat sa import ano, importante na aspect ng pagiging leader is yung character. Yan. Kasi sa, ayan, basahin muna natin. Ano ba yung character coach? Ayan, the way someone thinks. Di ba? Kung paano tayo mag-isip. Kung ano yung nararamdaman natin. Di ba? Tapos paano tayo mag-behave. Someone's personality. Rather, character is defined in how your habits, motives, thoughts, and so on relate to morality. Particularly as it concerns integrity. Di ba? Mahalaga din yung ano, di ba? yung mga nararamdaman natin, iniisip natin, dyan dyan po talaga nagaano yung character. Tapos yung ano rin natin, integrity. Ano ba yung integrity, 'di ba? Kahit na ano ba yung ginagawa nyo, kahit kahit wala nakatingin, parang gano'n yan eh, integrity. Yung hindi niya magbe-build ng character. Yung credibility ng isang tao, yung bilang isang leader, 'di ba, nasusundan niyo po. Kailangan ano rin yan. Kung susundan, yung susundan yung leader or yung ano niyo, dapat may kita niyo rin sa kanyang karakter. Tayo, kung tayo. Means, tayo mismo, yung leader kasi tayo eh. Susundan tayo ng tao natin. Kung mali yung ginagawa natin, maybe, ma-adapt din yun ng magiging ano natin. Kaya mas maganda na, tama, yan po yung ano, hindi sabihin ng character and integrity. Yan. Then dito, kung malalaman sabi mong matibay, no, or yung pagkakabuild ng karakter. Kasi yung karakter ko, ano eh, nakalaki yan, tapos minsan nababago. Kaya naman yan nababago. Kailangan lang natin mag decide Eh, nakalagay rin. It's like a house. You will never know how it was built until it goes through a storm. Di ba? Malalaman natin kung gano'ng katiba yung isang karakter ng isang tao pag dumating sa point na nagkaroon na ng problema, ng trahedya. Kaya minsan sa ano lang din, kanyari, parang sagad na sagad ka na. Kanyari, minsan nawala na ng pera, nabusan na paano ba mag-isip ang isang tao? Diba? Paano din yung think? Di ba Ano yung nararamdaman niya? Paano siya mag-behave pag nandun na siya sa punto na sobrang down na down na siya? Minsan kasi yung iba, ganun lalabas yung totoong galit talaga. Ayan. Ayan, di ba? Nakikita niyo naman ito kahit anong storm. Diba? Nakatayo pa rin yung bahay. Ito yung, ito isa, yung sa kaliwa. Nakatumba na din. Sabihin, mga, ano, parang sa foundation din. Yan, malalaman mong matatag yung isang tao kahit na anong anong lumabas pa diyan, ng bagong company, parang dito na sa ano natin. Kung malalim ka, yung dito sa karakter mo, yung karakter mo hindi ka palipat-lipat, yung karakter mo naka ka lang sa isang company. Di ba kasi wala pong ano, wala pong leader na madaming hinahataw, sabi nga, di ba? You cannot serve two master at the same time. Kailangan isa lang. Yung nagpapaka ano yan, di ba? ibang leader na nagpapaka jack of all trades. Master of none. Parang lahat na lang gustong hatawin, lahat gusto pioneer. Pero kahit anong ganda pa talaga ng company, lahat ng company maganda eh. Pero kahit anong ganda ng company, pag baluktot po yung karakter, nasa tao po talaga yung problema wala sa company. Pero bonus, di ba? Dito sa atin, di ba? Sobrang ganda ng company natin. Then magkakatalo na lang yan sa karakter. Ano ba yung nakarate natin na karakter dito? Kasi ano eh, ah, binabago lahat talaga. Kung mali yan, may tatama yan dito. Yung karakter ng isang tao. Yan, ito, kasi, ito kay Papa Jimron, no? Yan, yung sabi niya dito, yung karakter is nababago. Hindi ka tulad sa ano natin, sa fingerprint natin, ba? Diba? Magkakaiba po, magkakaiba po tayo ng fingerprint, tama? Tapos, pagkapanganak mo, kung ano yung fingerprint mo, yan, na yan. And, Unique tayo kasi wala tayong, ano di Diba? And, yung papansinin yun, ano din, yan, basahin ko na lang din. Character is a quality that embodies many important traits such as integrity, courage, perseverance, confidence, and wisdom. Unlike your fingerprints that you are born with and can't change. Character is something that you can, that you create within yourself and must take responsibility for changing. Ibig sabihin, nababago talaga yung character ng isang tao. Dito, babaguhin natin yan. Yung, uh, kailangan tama lahat kasi lahat ng ginagawa natin may integrity, credibility. Dapat hindi masisira yan kasi yung pagbe-build, hindi po yan mabilisan yung pagbe-build ng isang character. Tulad ng branding, di ba? Bakit dito may mga mabibilis? Di ba? Bakit may mababagal? Kasi po, nakapag-build na sila ng credibility sa tao yung karakter nila, kilala na sila. Kung kilala ka ng patalon-talon, palipat-lipat, then tayo mo sinusimulan, wala natatapos. May kilala ka bilang ano, iba yung karakter mo na ano. lang tinatapos. Pag, ano, pag nakasanayan nyo na kasi mag-quit, yun, mag-quit talaga. Parang ano nga eh. <clears throat> pero yung iba, nag-quit kasi, di ba? Bad di sila mag-quit. Di ba? Sarado na yung kump um, kumpanya. Yun. Pero dito kay Live Good, sobrang ganda, walang dahilan para mag-quit po. Ayan, yung karakter na palipat-lipat. Kasi yung iba, meron dito, ano lang, nasilaw. Masilaw sa, ano, mabilis daw nakikita. Mabilis nakitaan. Di ba? Yung iba, nagsara na nga eh. Yung karakter ba ng isang tao na, ano, oo, meron ako kilala eh. Mabilis. Mabilis siya. Kaso lang, sablay yung karakter. Gusto lahat, tatawin. Gusto lahat, ano, di ba? Kailangan, isipin nyo lang, kanyara, si Coach Christian, nagpo-promote ng live good, tapos meron na naman pinapromote na isa. Di ba Anong may isip nyo? Anong, anong may nararamdaman nyo sa pagiging karakter ko? Yan, pakicomment naman dyan, hindi magagalis si Coach Christian. Kanyari lang, example lang. Coach Christian, narinig nyo, kilala nyo, nag, ano dito, nagtuturo. Tuturo ng leadership, tuturo ng karakter. Tapos, meron akong pinapromote sa inyo na ganito, MLM din tempering system. Anong mararamdaman nyo? Pa comment naman dyan, mga partners, coach, para naman, kailangan, nag interact tayo para magising tayo. Baka yung iba natutulog na yun. <laughs> Ayan. Anong matatawag nyo bilang karakter? Ni, bilang isang karakter ni Coach Christian na palipat-lipat, iba-iba yung pinapromote. Okay lang, di po magagalit siya, no? Coach Christian. Pag-comment na lang po dyan. Para maramdaman ko naman po kayo. Baka yung iba. Ayan. Anong karakter yun? Kunyari, yung coach niyo, di ba? Kinaya kayo sa bagong ano na naman, bagong MLM na naman. Anong mararamdaman niyo sa coach niyo? Kunya inaya kanya kay Live Good, sabi niya dito tayo yaman, dito tayo yaman. Tapos meron na naman bago, nag na naman. Sabi naman niya, ay yun na naman na daw, yun ang hahatawin. Anong karakter kaya ang ano niyo? <laughs> Ayan. <laughs> comment kayo diyan guys para naman ano. <laughs> oh, i-block kita coach kasi dami mong master. Di ka, di ka, oo, oh, di ka makapag-focus sa isang company. Di ba, ibablock na ako. Tama eh, ibablock kasi. Ganda-ganda ng Live Good, di ba? Ang daming nag-success dito kay Live Good. Kaso lang, yung character ko is palipat-lipat. Di ba, anong mararamdaman nyo, yan? Oh Coach, malilito ang tao kung ano ba talaga ang totoo. Dublika di ba, kay malilito ang tao, di ba? Maguguluhan, madidismaya, ano ba? Feeling betray, parang trader. Mm, ganun, ganun, magiging ano ka, di ka lo, ayun, meron pang mga nag... Di, di ka loyal sa sarili mo at mga, o, oh, di ba? Double ka, di ba? Sipin nyo lang. Ganun, yun po yung... Tingin, ganun po ba gustong... Kailangan, leader tayo, alam natin yan, yung karakter. Kailangan, alam natin yung mali, wag na natin gawin. Kasi may mga ganun na... <clears throat> kala nila tama, pero hindi pala. So, yun yung ano dito sa karakter. Meron kasing ganun yung yung alam nilang tamang gawin pero yung iba tingin mali. Sinong susin din nyo dun? Yun, yung karakter po yung sabihin Yan, yeah, sinong tayo para. Ayan, dito may ano lang din eh. May napanood din ako ganito yung meron daw tayo ano, meron daw tayong two wolves sa isip. Sa, sa atin, sa isip natin. Ano yung Meron tayong parang ano eh, ayan, bad wolf, tsaka good wolf, di ba? Yung, kung ano yung, yung tanong, sino ba yung mananalo dyan? O, kayo masagot yan. Kung, si, kung ano ba yung, ano, kung ano kung sino ba yung lagi yung pinapakain, yun po yung lalaki. Di ba? Pansin natin sa social media, kung ano yung pinapapanood natin, kung ano yung madalas na kinukonsume natin. O, yun po yung, ano, lumalaki dyan. And yun po yung mananalo. Kung puro negative yan, Puro drama, puro chismis, pinipilid nyo po yung, ano, eh kung ano yan, yung good work. Yan po yung mananalo saan. Ito sa ano natin, sa mindset natin. parang sa pag-iisip na rin ng isang tao. Iyon yung, iyon yung mananalo. Kasi, kung puro magaganda yung sinasabi nyo, motivation, nag-meditate kayo, nag-training, nag-invise kayo sa sarili nyo. Pero, ano yun, eh, na 100% kasalanan kasalanan natin in 100% hindi rin natin kasalanan. Watch it naman hindi natin kasalanan ng kasalanan natin kasi minsan 'di ba kahit ako ano, ano rin eh victim din ako eh. Di ba ka lang sa ano Facebook 'di ba ang daming mga nakaka-entertain. Nasayang yung oras natin hindi naman tayo nagiging productive. And for me ang pinipid doon is yung ano hindi, wala namang masama sa kahit konti lang, saglit lang. Pero ano bang goal mo? Goal mo lang ba ma-entertain or goal po nating umaman? Or maganda, mabago yung buhay or di ba? O masense sa buhay. Ayan, eh, piliin nyo lang lagi. Uh, bantayan bantayin nyo lang din lagi yung sarili nyo. Grabe yung term niya. Tignan nyo lang din lagi yung sarili nyo. Ano ba yung ginagawa nyo? Ano ba yung pinapanood nyo? Nakakatulong ba yan sa buhay na gusto mo? Kung ano may nakikita mo sa future? Kailangan nakikita nyo po yung future meron kayong vision. And yun po yung susundan nyo. Kung sabi nga diba sa may people will perish because lack of vision, diba? Wala siyang makikita. And ano rin yun, isa rin yun sa leadership, pagiging leadership din yun. Importante din yun sa leadership kasi doon nyo po ililid yung tao nyo. Eh. Doon nila kayo susundan. Merong, merap naman kung wala. <laughs> Hindi nyo alam kung saan kayo pupunta. Ayan. So, yun lang din. Sa, sa, sa mindset na ito Ayan. Meron kayo niyan. Madala siya. yan dalawa eh. Kung ano. Ayan. May mga. O, oh, di ba sabi na sa mindset na Hindi po kukuntinto ko Lagi umpisa lang. Hindi po ko sa sarili. Di ba? Kailangan may focus ka. Kay Partwell, partner, Manuel Lopez. O, kailangan po. Ayun eh, yung sa ano yung sa kanina. Di ba? kung dahil mong hinahataw, meron na naman lumbas, sali ka na naman. Napakaganda po ng live good. O, oh, sa iba na nakikita. Alam ko nakikita nyo na yung picture dito kay live good. Kasi nagsisimula pa lang tayo. Wala pa tayo. Mag-18 months pa lang ata tayo sa ano? Sa 12. June 12. Ay, tama ba diba? 13 tata, 13. Independence Day pala yung June 12. No? Araw na mga kalayaan ng puso. Ay, charot. Hindi pala. <laughs> Dapat baguhin talaga ang karakter kasi every time na mahihirapan ka, mag-quit ka, wala ka talagang mararating. Kakahanap mo ng ibang company po pag nahihirapan tayo. oo, kasi pag nahihirapan tayo madalas, ano eh, parang tinitest lang talaga tayo. I believe yung iba dito tinitest. Hanggang saan ba yung faith mo, kay live good, sa company, sa applied mo. Di ba? Tinitest, tinites dito marami. Nasilaw sa mga shiny objects, pioneering. Gusto rin nila maging katulad ni Coach Fernand. Hindi po kasi ganun eh. Mm. Nasa character build po talaga yun eh ng isang tao. Ano ba yung character ni Coach Fernand? Di oh, diba? ano ba yung character ng mga lumilipat na tao? Kasi makikita nyo ang tao eh, pag pera lang yung habol. Pag pera lang, habol po natin dito ay mabilis po tayong mawawala. Mm Kasi pero ang goal nyo dito, matuto, di ba? Gumaling or naging value, valuable, makapag-share, di ba? mag-improve as a person, tatagal ka dito. Pero kung pera lang, <laughs> mabilis kang, baka pag di ka kumita, wala na. <laughs> Tapos yung iba, hindi alam paano kumita, hindi inaaral yung negosyo. Mahalaga na, inaaral po natin yung negosyo. Walang one direction. Kay hey, Coach Christine. Hindi naman alam kung saan ang tamang direction mo kapag ganun, Coach. Ay, hey, partner Jane feed your good wolf. Ayan. Ito yung ano, to achieve your goals. Kay Coach Evelyn Bernard. Eh, kailangan pakainin natin ng pakainin yung good wolf natin, Diba? ba? Yung positive. yung bad kasi, parang madalas yung bad wolf, madalas yung self-limiting beliefs. Eh. Yung sinasabi mo sa sarili mo na di ako magaling, di ko kaya yan. Bad wolf yung pinipid nyo nun pag yun yung iniisip niya sa sarili nyo. Sila lang yung magaling, sila yung nakasiyong mauna. Basta papunta sa negative, pinipid yun yan yung bad word nyo. Sabihin nyo, mataba ako, ganun. Hindi naman pwede sabihin, sobra lang yung timbang. Pwede, pwede naman, parang kailangan. Positive din talaga kayo lagi mag-isip, di ba? Di, yung ano lang, coach. Marami lang pera, kaya maraming nakakain. O, di ba? Ganun. Hindi yung, parang dinadawin nyo yung sarili nyo. Huwag po ganun kasi, pinipid nyo yung ano nyo, bad word nyo. Yun po yung mananalo, di ba? Yan, to achieve your goals. Ito, mindset, para ma-idea rin tayo sa mindset. A mindset is a series of self-perceptions or beliefs. People hold out themselves. This determine behavior, outlook, and mental attitude. A habitual or characteristic mental attitude that determines how you will interpret and respond to situation. Di ba kung paano kayo mag-interpret, maintindihan yung isang bagay, tapos kung paano kayo magre-respond. Synonyms, mentality, mindset, outlook, type of attitude, mental attitude. Complex mental attitude state involving beliefs and feelings and values and dispositions to act in certain ways. yung mga paniniwala natin, di ba? Tsaka nararamdaman natin, yan yung parang mindset. Your, your mindset is a set of full beliefs. is a set of beliefs that shape you how you make sense of the world and yourself it influences how you think, feel, and behave. More on talaga sa ano eh, paano mag-isip, ano ba yung nararamdaman natin sa isang bagay, di ba? Paano din tayo mag-behave in any given situation. Kung minsan, di ba, positive na yung nangyari, ay negative na yung nangyari, tapos ang reaction natin, naisip natin dun sa isang bagay, negative pa din, kailangan ng ano natin, positive talaga tayo. Wala, maging positive talaga tayong tao. Kasi diba sabi ngayon, a negative mind will never give you a positive life. Diba? Pag uh, marunong dapat tayo ng nang gano'n na, kahit na sobrang hirap na nangyari sa atin, magpasalamat pa rin tayo kasi minsan yung iba, pag down na down na, diba? Na iisip, puro negative na. Pero mas maganda ngayon kasi doon talaga lalabas ang galing mo eh. Pag nasa pinaka down ka na, pinaka baba ka na eh. Oh, naniniwala ako sin kasi minsan ang ano din, tungkol sa tungkol lang na, sabi natin tungkol din sa pera. Minsan ang ibang tao comfort talaga pag meron. Pero pag wala yan, <laughs> grabe yan. No? Parang patay kung patay na yan pag uh, hataw talaga. It means that what you believe about yourself impacts your success or failure. Diba? Nagre-resulta po yan dun sa kung sa, magsa-success kayo or failure. Yan sa mindset. Marami yan yung sa mindset. And meron dito, alam mo yung movie nito, alam ko eh. Diba? Yung pansin nyo, yung sa isip nyo. Diba? Parang minsan pagbasong, pagbangon mo sa umaga, diba, nakakantok. Eh, sabi sa sa'yo, ba diba? o matulog ka muna. O, ito naman, sabi nung parang ito, yung pote, yung angel, tsaka ano yung Ayaw ko na nang banggitin. O, yan, yung pula. ba diba? Yan, anong madalas yung sinusunod? Matulog ka muna, inaando ka pa. Ito, bumangon ka na. May gagawin ka pa, may activity ka. Yan sa so, lahat yan kada bagay nagde-decision tayo. Madalas yan sa decision eh. Merong decision na ano nagpapabago ng buhay ng isang tao, meron namang decision na nagpapasama sa buhay ng isang tao. Yan. Like, every minute, eh, every day nagte-take tayo ng decision. Oh, yan. kailangan na assess niyo rin yan kung ano ba yung nasusunod. Kunya, meron kayong goal, di ba? Ngayon, goal niyo na lang mag ano, mag-workout. Yan, sabi ng tong red, ah, wag na. Diba? <laughs> kain mo nilang ang kain. Oh, diba? Ito naman, isa, kailangan mag-workout kasi may goal ka nga na gumanda yung katawan mo. Discipline din yan. yan. sa so, mindset din yan. Alam ko. Ito yung kanina, ba diba? yung sa integrity. Ano rin to? part Kasama rin to sa character. Part din to ng character. The quality of being honest and having strong moral principles more. Uprightness. Kaya yung pagiging yung integrity yung kahit na walang kahit ano, 'di ba? Minsan sinasabihan tayo ng apply natin, yes apply pero after hindi naman natin gagawin. <laughs> may mga gano'n eh. Integrity din po yon kahit na ginagawa niyo po yung tama kahit wala naman nakakita. Ang tanong, totoo ba talaga na walang nakakita kung ginagawa ba natin yung tama or mali? Ayan, tanong, may nakakita, may nakakita po ba sa inyo? may uh, right. meron or wala diyan sa ano sa chat box. <laughs> Di ba? Meron, meron kasi nakakita sa atin. Yung nasa taas po. Oo. Oh. Nakikita niya yung puso niyo. Kung yung pagtulong niyo is pure ba talaga? Di ba? Integrity din po 'yun. Eh. <clears throat> Ayun, integrity para alam natin Integrity is a fundamental virtue characterized by adhering to ethical and moral principles consistently. And definition niya, integrity involves keeping promises, taking responsibility for one's action, being honest in all transactions, treating others with respect, and following rules. Hindi ba kala? Integrity din yun, definition niya. Sumusunod din talaga tayo sa rules. Eh, nire-respeto din natin, di ba? It's, it is a trait highly valued in personal, professional, and social context as it fosters Trust. Real, reliability in a sense of moral character. Ayan, yung mga example, di ba, ng integrity. Keeping promises. Dapat tinutupad natin. Kasi pag din tinupad yun, din yung integrity. Honoring confidentiality, di ba? Inhonor natin kung isang bagay is confidential o is hindi, di ba? Dapat bang ilabas or hindi? Taking responsibility for one's action. well diba? kung ano yung action niyo dapat kung ano man yung resulta niyo ano man yung mangyari nag ano kayo doon taking responsibility <laughs> ay di parang may maingay po at yan i-mute ko muna coach ah, may, may yan. uh, treating others with respect integrity din po yun. Ad integrity din po yun, yung nire-respeto nyo yung bawat isa. Admitting mistakes, yan. Integrity din yan. Yung pagmali ka na, ina-accept mo. Ako, pagmali, ina-accept ko talaga. Minsan, ego lang din kasi yung maharang, yung pride ba. Hindi, mali ako. Ay, tama ako, tama ako. Kahit mali na, tama pa din. Diba? Pag mali, mali. Pag tama, tama. For me, yun kasi ang integrity. Being honest, excuse me, in all situation, di ba? Doing the right thing. Ito sinasabi, Doing the right thing when no one is watching. yan po A person who has integrity lives or her values in relationships with coworkers, customers, and excuse me, stakeholders. Honesty and trust are central to integrity. Acting with honor and truthfulness are also basic. tenets in a person with integrity. Um, kasama pa to guys sa ano sa characteristic ng isang tao. Uh, integrity. Mahalaga 'yan. People who demonstrate integrity to others to them because they are trustworthy and dependable. Ayan, yung sinasabi ko kanina, 'di ba? Pag ikaw yung tao na meron kang integridad, 'di ba? na-attract oh, mo na -attract 'yung ibang tao sa iyo. Kasi mapagkakatiwalaan ka eh lalapit sila sa iyo, di ba? Tulad ni Coach Harold, di ba? Meron siyang tao na may integrity. Diba? Daming sa kanya lumalapit yung mga tao nagpapaturo. So masama sa kanya talaga kasi meron siyang leadership. Yung karakter niya maganda. Okay yung karakter niya. Hmm. Yun, yun yung sample ng integrity. Ayan, oh, di ba nagiging ano na ba tayo? Becoming a person of integrity work on your personal growth o, pang ano to individual developing your developing yourself is an effective way to strengthen your integrity yan yung pag-aattend dito yung pang ano pag-join lagi ng Zoom then yung mga tinuturo doon ina-apply nyo, ma-develop made po kayo eh. lalo sa DMW yun, di ba sa mga training madami naman to nagte-training eh ano yan <coughs> tatasya yung integridad niya nade-develop po talaga tayo as a person. Basta nandito lang din tayo na nag-aapin. Ito, yung ano naman, ethics, di ba? Ayun, yun yung ano, yung part pa rin yun ng character. Kasama pa rin yung sawad. Kasi lima lang na may itatapik ngayon yan. Ito part pa rin ito ng character, yung ethics, di ba? More on, magkakonek lang din to eh, yung integrity, di ba? Yung ethics. Ano ba yung ethics, coach? <laughs> ano ba yung ethics na yan? Ayan, ano ba yung ethics? May idea ba kayo sa ethics? Oh. Hindi po yung ano. <laughs> Ayan, ethics. Ayan, basahin natin. Ethic is knowing the difference between what you have a right to do and what is right to do. Diba? Yun nga yung kanina yung sinabi ko na ethics po pala yun yung kanina. Yung sinabi ko na yung gagawin mo yung tama pero sa iba mali pala. Kala mo tama yung tulad yung mga lumipat. Di ba tingin nila tama yung ginawa nila? Diba, pero para sa mga leaders nandito, lalo yung mga successful na anong sinasabi, di ba mali? Ayun yun, doon na, yun, na, dito na yun, dito yun. dito na yun, ito yun. Ito na yun. Ethic is the knowing the difference. Between. Kaya meron sinasabi, meron tinatawag na good leader at great leader. Ibang ano din yan, ibang, ibang topic din yan kasi mahaba din yan eh good leader and exceptional leader. Yung sinabi din yun, narinig ko rin yung kay Coach Maria Janet, yung nagtitraining sa DMW. Yung good leader kasi, yung sabi niya doon, yung good leader daw po, is pera-pera lang, nakatingin lang sa pera. Or gusto niya lang na mabigyan, makapag-provide para sa family niya. Wala namang masama doon. Good leader, yun po yung good leader ang ang exceptional leader is hindi lang po yung family yung iniisip niya. Oo, nakakapag-provide sa family niya, nakakabigay, pero iniisip niya rin po yung mga taong sumama sa kanya. inagtiwala sa kanya. Kasi meron, 'di ba, may mga leader lumipat. Basta lang kumita makapag-provide sa family, pero yung tao nila napabayaan. 'Di ba? Dinala kung saan-saan sa mga fly by night. Ayun, nasisilaw nga eh, sa mga shiny ob. 'Yun, part 'yun ng karakter ng isang tao. Yun, pipili kayo kung sino'ng sasamahan niyo. Ayun, no? ethics doing the difference between what you have a right to do. Di ba? Kung ano yung sa tingin mo na tamang gawin. One, and what is right to do? And ano ba talaga yung tama? <laughs> Mali na po. Parang magulo ko siya. <laughs> yan. Tagalog kasi yun ano eh. <clears throat> Basta yun. Ba? Hindi <laughs> Naintind na intindihan po ba? <laughs> yan, yan, yan. Ano yung alam yung tamang gawin? Kunyari, alam ko, uh, paano ba yung sample? Kunyari, sa, kasi may kumikita doon, lumipat ako, sample, lumipat ako, may kumikita doon sa mga fly-by-night. Bilal, lumipat ako. Kala ko yun yung tama, pero sa coach ko, mali pala yun. Kasi nasilaw lang ako sa ano. Yun po yung pagiging ethics. Yan, may picture. Oh, yan, may target. Ayan, dapat tinitimbang din natin. Tinitimbang din natin. Weighing yan, eh. parang sa isip nyo ba? tama ba itong gagawin ko? Meron ba akong matatapaan tao? Basta more on sa sitwasyon, pag napag-iisip kayo, piliin nyo lagi yung tamang gawin. Mano ko di namin alam yung tama. Hindi, <laughs> mag-invest kayo sa sarili nyo, atin kayo ng trainings, nilang piliin yung papakinggan nyo. Hindi hmm. naman lahat ng pinapakinggan nyo, kailangan nyo i-absorb lahat eh. Pag samasamayan nyo yung marami, din timbangin nyo ano ba talaga yung pinakatamang gawin. Ethics. Yan, ethical, di ba? Legal ethics. Ayan, hindi pala 'to ha. Ano ba 'yan, coach? Yeah, hindi yung itik. Iba 'yung itik sa ethics, ha. <laughs> ano? Yeah, iba po 'yung iba po 'yung eh, sabi kong kanina, iba po, hindi po 'yung ano. <laughs> iba po, hindi po 'yung itik. Yeah, ethics 'yan, accountability, 'di ba? Ano ba 'yung release resulta natin? Ano ba 'yung nangyari sa, dito? Moong bago pa lang naman tayo, 'di ba? Wala pa tayo masyadong resulta. Pero dapat ano tayo, uh, continue lang pag ng training. Kasi hindi naman, wala naman nagsimula na magaling agad. Di ba? May kasabihin nga na hindi mo kailangan maging magaling. Di ba? Bago ka magsimula. Kailangan mo lang magsimula. Di ba? Mag-start para maging magaling ka. Sa pinaka, lalo pag nag start pa lang po tayo, ang pinaka mahirap po kasi yung pagsimula. Dito, sino bang marunong mag-drive dito? Di ba? Yung mga nag-aaral mag-drive. Di ba? Hindi naman pagka uh, nagsisimula ka pa lang mag-drive, nagpapatakbo ka na agad ng mabilis. Di ba? dahan-dahan muna, syempre, hindi eh. ka pa marunong eh. Parang dito lang. Hindi naman natin to field eh. Nag-aaral pa lang tayo eh. Hindi pa tayo marunong eh. Nag-ano pa lang tayo. Nag-training. Parang ganun lang sa, ano, di ba, bago nung, nung ano ba, nung nag-aaral ka pala mag-drive. ng sasakyan. Di ba? Hindi ka nga, ma hindi, hindi, tayo makausap. Hindi ka makausap kasi nakapokus ka sa, ano, sa daan. Hindi ka pwedeng kausapin kasi baka mabunggo kayo hindi mo pa kaya mag multitask. Kasi bago ka pa lang, nag-aaral pa lang tayo. O, di ba pansin nyo, yung iba pag marunong na mag-drive. Di ba? Kaya nang kausapin, di ba? Minsan, nag-cellphone na habang nag-drive, di ba? Habang kumakain. O, ibig sabihin, natututo na. Patagal ng patagal, dahil natututo na araw-araw nagda drive Araw-araw umaatin ng training. Natututo na. Yan. More on, yan, may comment dito. Kay More on bad and good moral. Nakadepend po yan sa good attitude or bad attitude ng isang leader coach. Yan, tama. tama coach. Nakadepend talaga yan. Ayun, yun yun, yung ano, attitude, yung sa character din yun ng isang tao. Sama din yun invest learning first. Yun. Learnings talaga. Para makapag-decision kayo, mawalaman nyo kung ano yung ethics. Yun. Principles, integrity, values. Ayan. Minsan, napapano kayo, di ba? Kung ano ba talaga yung tamang gawin, gagawin yung ethical, ano yung ethical. Piliin nyo lagi yung ethical kung ano yung tama. Kasi, yung mga alam ko, yung mga yung mali na gawin, hindi po yan tatagal. Hindi yan long term. O, kasi, sample, di ba meron dito, may sumali, napasali dahil na ano lang, hindi tama yung pag-explain, mali yung ano, binaliw lang, may ganun. Hindi po yung tatagal. Kailangan, ethical po, explain natin, sabihin natin lahat, ano yung ganito, ano yung mararanasan mo. Ano yung... Yan, kasi para handa sila, para tama yung expectation nila, hindi sila yung bigla lang nawawala, di ba? Meron dito kasi may mga nag lang, pero hindi naman natin lahat mapipilit lahat. Yan, di ba? Pitimbangin nyo lagi yung sitwasyon, bad or good. I was taught a very strong work ethic that included punctuality, which I've always felt is a sign of respect for others. Yeah. Yeah, niyan yung pag punctuality na track natin yung success. Ano ba yung punctuality ng coach? May video dito eh. Ito ba yun? Ayan, play mo rin video. A very good morning to one and all over here. today let me speak a few words on punctuality we know that punctuality is an essential part of a characteristic life punctuality is not about being on time it is basically about respecting your own commitments if we give respect to our commitments we can do everything without any delay punctuality plays an important role in everyone's life it is a key to success so, we all need to adopt punctuality and regularity to succeed in life. Each second has its own value. So, punctuality teaches the value and importance of time. Unnatural itself teaches us about punctuality, for example, rising of sun, season arrival, blooming of flowers, etc. To be punctual requires a lot of self control and self discipline. A punctual man is always admired by all. Punctuality is a characteristic of a person which makes him capable to handle everything. It enables a person to do right things at the right time. Punctuality is a very necessary trait that must be in all people. It plays various great roles in every walk of our life, and all these bring benefits. It is a thing that should be developed from the childhood itself. Once we practice that, in entire life we will follow it. Punctuality is a powerful quality. which can make a person successful and famous. So let us all build this quality in our life. Tayo okay, mag-mix. Yan. Di ba? Yung bang quality daw, more on sa about sa ano din. Sa sa time din, di ba? May ano ako niyan, di ba? Sa Japan po. Yung mga tao doon, ano talaga sila, uh, ayaw na ayaw nila na nalilate ka. Five minutes late dun, galit na galit na sila. Mahalaga ka po kasi yung time din. Isang part din yan ng karakter ng isang, kunyari may ano ka, may nakausap ka, meron kayo, nagset kayo ng schedule, ng meeting. Diba mag-uusap kayo, tapos hindi ka umatin, or late yung ano mo, di ba masasabi mo na agad yung karakter ng isang tao. Pag uh, late sila, di ba? Kasi kung mahalaga ka talaga sa'yo yung gagawin mo, kailangan, ano nagbibigay ka ng ano ng oras din. And preparedness and punctuality are two of the most important qualities of a leader. Yan qualities din yan ng leader. Lan uh, nagpe-prepare din ta. Ito itong ginawa ko, s'yempre 'di ba? Nagpe-prepare din ako, gumawa din ako ng ano ng slide. Lan nagpe-prepare ka din. Hindi yung on the spot, 'di ba? magano ka tsaka ka lang ano, mahirapan ka. 'Di ba? kaya naglalaan ka rin ng time. Ngayon dito sa business natin, na aralin po natin. Ayun. Ito yung ano to pangalawa. Na. Ito yung pangalawa, di ba? Yan po yung una kanina yung about sa ano important aspect. Isa po yun sa important sa pagiging leader, di ba? Kailangan yung una yung character natin, di ba? Tapos yung work ethics, sa integrity. Marami pa yan eh. Pero ito yung pangalawa yung kailangan nag-ano tayo lead the way. O, important aspect bilang isang leader. Kailangan nagli-lead tayo ng way. Tayo yung nauna, hindi yung <laughs> tutulak natin yung downline natin. Pero hindi naman natin ginagawa papaunahin natin, di ba? Hindi pwede. Kailangan, as a leader, ikaw yung modelo, ikaw yung sinusundan. Eh, no? Kay John Maxwell. A leader is one who knows the way, goes the way, and shows the way. O, turuan ng tamang direksyon para di maligaw sa tamang landas, coach. O, di ba? Ayan, sabi ni coach J. Villaruel. Ayan. Ituturo mo. Ayan, pagka-leader ka, siyempre dapat Yan, alam mo yung daan, pinupuntahan mo yung daan, and ituturo mo yung daan sa kanila. Ikaw na yung mag-sacrifice pauna doon, di ba? Kasi ikaw yung leader nila, ikaw yung susundin nila. Ito yung mga important ha, bilang isang leader. Share a vision with a plan. Hmm. Kung ano yung vision na nakikita mo, i-share mo sa kanila. If, if you don't know how to lead the way, ask for help. Di ba? Kung di mo talaga alam, di mo kaya, wala masama sa pagtanong. Yung nagtatanong po, hindi po yung sign ng kahinaan or weakness. Yun po ay sign ng strength. Bin, tinatanggap mo yung pagkukulam mo, din nagpapaturo ka. Pwede sa upline mo. <coughs> pwede ka rin naman magkaroon sa downline mo kasi may matututunan ka rin dyan. Hindi pwede na ikaw lang yung upline, ikaw lang yung magaling. Hindi pwede kasi ganun. Oh, meron nga ako dito ang kilala, nagpapaturo, di ba kahit na upline. And hindi yung sign ng kahinaan. Sign, kasi kung meron naman magandang ituturo yung downline, di ba? Why, why not na hindi tayo makinig? Ayan. Kaya kay John, Ma John Maxwell. More on leadership ang tinuturo niya ni ano eh. John Maxwell. Uh, walang masama dun sa magtanong kaysa naman na hindi tayo nag <coughs> pag hindi tayo nagtatanong, ibig alam na natin. Minsan naman nagkakamali tayo, mas napapatagal. Kasi yung mga coach niyo more on madalas madami na silang pinagdaanan, eh. mas madami sila experience sa atin. Yung coach natin, tayo, leader, 'di ba? Magiging guide na lang tayo. Eh. 'di ba? Then pag nagtanong sila, ito 'yung mangyayari sa iyo, ito 'yung mangyayari sa iyo diyan, ito 'yung makukuha mo, matatagalan ka, ganito 'yung tamang gawin. Okay as a leader, nag-lead ka ng way, lead the way. Ayan. Tuloy, yun lang din yung sa akin. Eh. Pagiging leader, kailangan avoid being complacent. Di ba? Huwag tayong makapante. Ayan. Yeah. I worked here for 20 years and I have never made a mistake o nag aalam na o kampante pa rin siya nag-aalarm sa likod satisfied with life or just pretending to be yan pag con ayan, content complacent oh kasi may mga leader din talaga tulad minsan pag nakakampante ka walang sense of urgency nawawala yung momentum kasi once na nagka-momentum kayo dito dapat tuloy-tuloy pero o, yung business naman natin maano naman siya masabi ko naman na hindi siya yung ano talaga merong ups and downs yan, as a leader, dapat ano nyo rin yung paano i-handle tuloy-tuloy. Yan, ito yung character trait, compl yung complacent. complacent. The character trait, complacent, refers to a state of being satisfied with one's achievements. Diba? Yan rin, nakarating na tayo ng bronze, ng silver, kampante na tayo, pero meron pa palang ano, diba? Meron pa palang kailangan. Okay no, lang makamantay tayo pero tuloy-tuloy pa rin tayo sa pag up sa ginagawa natin. Or situation to the point of becoming lazy or unambitious. A complacent character is one who is content with the status quo and is unwilling to put in the effort to improve or strive for something better. Diba yung pag ano na, hindi na nag-improve. na nag diba? Parang nakampante na. Kailangan nag-improve pa rin this trait can often lead to a lack of motivation and a reluctance to take risks which can be detrimental to personal growth and success coach ano ba yun? english to be coach eh. Diba? ayun kailangan ano lang dito bottom line na hindi po tayo naging, naging an, as a leader dapat hindi po tayo nakakampante dito Yeah, ito yung lead the way, di ba? Pag leader ka, earn the respect by modeling the way. Hindi yung, ano, pag leader yung nag, iba kasi yung meron kasing bossy leader meron din great leader yung nagano talaga yan earn the respect by modeling the way kailangan ikaw mismo no, yung respeto hindi yan sinasabi oh, downline kita ako upline mo respetuhin mo ako hindi po ano yan ini earn yan hindi yan sinasabi na ano. <laughs> kailangan nakikita yan sa'yo ayan leader di ba lang lead by example kasi ikaw yung susundan nila eh ikaw yung model nila eh yan. Yeah, natututo po ba? More on, ano eh. leadership talaga to eh. Oh, lahat na alam ko, lahat naman tayo dito leader. Yan. Yeah. Yan, yeah, yun lang sa marami to eh. Sa leadership. Ayan, ayan ko Follow the leader, coach. Yes, follow. Oh, follow the leader. Pero minsan, pag uh, yung iba, mali, kasing maling leader eh. Kaya magbe-base dun kayo sa umpisa, yung sa karakter ng susundan nyo. Pero ang maganda naman yung ginagawa ng leader nyo, di ba? Papunta sa buhay na gusto nyo. Sun Sama kayo. Sundan nyo lang siya. Pero kung mali na, ayun, pasok na yung integrity ng tao, di ba? Yan, learning coach. Um, Lornita Igloria. Yan, yun to yung pangalawa, yung lead the way, di ba? As a leader kailangan nagli-lead ka ng way yung una, di ba, yung about sa character ng pagsasama. Ito yung pangatlo. Competence, expertise. Ano ba yung coach, yung mga ano, kailangan namin i-improve, kailangan namin gawin para maging ano kami, di ba? Maging competent, di ba, sa aming field dito sa negosyo natin. Continuous learning is necessary for a leader in a team. What you can do, di ba, anong pwede natin gawin? Ayan, nandyan po, masahin na lang natin. Build your leadership skills. Yan, sa YouTube, madami naman nagtuturo eh. Dito, pwede din naman mga leaders. Pwede kayo magpa one-on-one -on -one mentoring sa coach nyo sa upline nyo. Kung hindi pa available yung upline nyo, bago pa lang din, akit kayo sa upline. Kung hindi pa rin, upline na upline. Di ba? O, kung hindi talaga kayo, layo na narating nyo, punta na kayo kay Coach Pernan. Doon na paturo ng leadership. Hindi, <laughs> <laughs> meron yan. <laughs> Hanggang sa makarating ka sa taas mabibuild po 'yan. Atin kayo, marami dito yung kay Coach Harold, yung panoorin niyo po 'yon, malaking tulong yung module 1 to module 3. Hanggang 3 'yon, marami doon tinuro. Kay Coach Michael Sultan. Madami kayong matututunan din Speaking and listening, 'yan, 'di ba? Nagpa-practice din tayo. Yan yung mga kailangan niyo i-develop din. 'Di ba? Yung pagkasalita, taas pakikinig. Uh, dito, una, listen ka lang ng listen, 'di ba? Pakinig ka lang ng pakinig. Then time will come, ay apply mo na yan. Ako, nagsimula ako dito. Hindi po ako na, hindi pa ako nagsasalita. Hindi nga po ako nag-open ng Zoom eh, ng camera eh kasi naiiya po ako. oh, yun yung mga kailangan natin i-develop. Di ba ngayon, kapal na ng mukha ni Coach sa salita na nagtuturo na. Kailangan nag-improve Kailangan ni, eh, ah, ano nyo rin. Nasa na ba kayo? Hindi yung, ano wala akong commission. Di ba? Ano ano bang dahilan? Bakit wala akong commission? Hindi, di ba meron? Hindi inaral yung negosyo hindi alam paano ko kitaan. Kailangan inaaral din po. Yan. Understanding people, di ba? Iniintindi niyo rin yung po yung downline niyo, yung tao niyo. Wala nang iintindi niyo din po. Sila hindi yung pagka ano ang um, i invite niyo sa Zoom, ipapadala din niyo. Eh may ginagawa. Hindi mo maintindihan. Kailangan mag-attend ka. Parang <laughs> ganoon, di ba? Kailangan iintindihan niyo po na minsan busy rin talaga sila. Di ba? hindi natin kailangan sila i-force na mag-join or kasi kusa yan. Ang totoong leader, merong initiative, di ba? Hindi mo na kailangan utusan, sabihan, kusa po yan. Kaya yung iba pagka inuutusan niyo pa na pumasok sa join, mag-join sa Zoom, hindi po yung leader, baka leader lideran lang yan. Ang totoong leader po, merong initiative, merong pagkukusa. Yan, persuasion. Ito madalas to sa mga panunood. Sa mga moral may kulay yan, may nagturo din sa akin yan. Persuasion sa ayun sa ano natin karakter din sa pinapakita natin pag sa pananamit yeah, ito yung sa akin be an eternal students may mga ano eh kung pag-aaralan niyo po yung buhay ng mga successful na tao buhay ng mga mayaman billionaire millionaire hindi po sila tumitigil matuto eternal students po yan yung nakita ko na character traits ng isang leader din ay mga successful na tao hindi po sila natututo. Yan, patuloy sila nagbabasa ng libro, read, read books. Pwede, yan, eh, pwede kayo magbasa ng ano, read books. Meron din naman sa audio books, eh, sa YouTube. Yan po, mabibuild kayo as a leader din. Di ba? O kasi ito, be an eternal students Hindi naman tumitigil ng ano, eh, mundo na naturuan tayo. Eh. Everyday, kahit kanino, kahit saan tayo punta, meron tayong matututunan. Yun, kailangan lang na lagi po tayo natututunan nasa ano kasi na sa growth mindset kasi yan, yung eternal student. Hindi yung fixed mindset na alam na natin lahat. Meron at meron po tayong matututunan sa lahat ng bagay, sa lahat ng pangyayari, mag-focus po kayo dun saan. Pwede po nating matutunan. Ayan, learn from mentors. Ayan, mentor nyo. Ayan, maraming tuturo sa inyo, matuto kayo sa kanya. Kung wala na may tuturo mentors nyo, ganun lang, akit lang ulit ng akit. Ako, maraming mentors, eh. hindi lang naman yung upline ko mentors ko. Eh. Nagpapaturo ko sa inyo, din hindi lang yun. Nagaanap ako, meron ako mga virtual mentor yan tulad nila ano, Coach Harold, Coach Fernan, Coach Santi, marami yan sila, Coach Jessa, mga diamond na lang natin, sila Coach Ryan, madami, madami po kayong matututunan. Kasi ano, yung itong success na, hindi, ito kasi overnight eh. Hindi to mabilisan na yayaman agad tayo, kinabukasan, wala pong overnight success eh. Oh, yung yung iba nakikita lang natin kasi bigla silang yung matagal na sila sa may may experience na talaga sila sa industry yung pinagdadaanan natin na to, <laughs> pinagdadaanan na nila, eh, 15 years na sila, 26 na sila, eh, tayo, ilang taon na ba tayo dito? One year, three months, tapos expected natin, nayayaman tayo, pikita agad tayo ng malaki. Meron pong tinatawag na process. Kailangan po natin pagdaanan. Di ba? Pat patula, patype na dyan, mga coaches, partners, baka iba, tulog mo, <laughs> naglalaway na dyan. Process, patype na dyan, process. Kailangan, nasa process kasi tayo. Mm hmm type naman po process. Lahat tayo dito dadaan sa proseso. Eh. May proseso na tinatawag hindi yung ano agad na mayaman agad. Natatakot <laughs> ka pag ano? matakot ka pag uh, hindi ka na nakakatanggap ng rejection. Malaga po yung rejection na nakakatanggap po kayo ng rejection. Ibig sabihin po productive kayo, meron po kayong ginagawa. Pag hindi po kayo na nakakatanggap ng rejection, ibig sabihin wala kayong ginagawa. Ganun lang po yun. Kasi ang business po natin is a rejection business. Kaya dapat expectation natin na ma-reject tayo. Then pag na-reject tayo, doon po tayo matututo. And isipin nyo lang, balikan nyo na ano ba yung nasabi ko, ano ba yung nagganawa ko. Pero ano nyo rin, iset nyo na expectation nyo na hindi lahat ng tao sasama sa inyo dito. Kahit may, more on nga yung kapamilya mo, kilala mo, kaibigan mo, di ba? Yung halos kadugtong na ng bitura mo, yung, kaibigan mo, di ba? Hindi talaga sasama. Hindi nyo, and huwag nyo sila awayan. Huwag nyo sila awayan. Kailangan maintindihan niyo sila kasi hindi naman po lahat yayaman eh. Ganun <laughs> pag lahat yumaman, sino na lang yung ano? Sino na lang magda-drive ng taxi? Sino na lang mag ah, ano, walang masama doon, sino na lang ano? Hindi po lahat talaga naka-design para yumaman. And dahil nandito kayo, blessed po kayo. Blessed tayo, 'di ba? Na nandito tayo, na nag-aaral tayo. Kasi ang pinag-aaralan natin dito, paano yumaman eh. Hmm. paano gumanda yung buhay? Kasi 'di ba, merong merong mga walang walang course kasi na ano eh. Millionaireing, eh, di ba? Di ba pag gusto mong maging ano, engineer, kukuha ka ng engineering, di ba? So maging teacher, kukuha ka ng education. Architect, di ba? Yung mga merong mga school eh na merong mga course eh yung pagyaman, wala namang course eh na tinuturo. Dito lang, dito lang sa ganitong industry tinuturo po 'yan paano yumaman. Yan, learn practice learning by doing observe practice learning by doing. O oh, yan. Yeah. Nag-observe din ko ngayon. Di ba yung ito, practice learning. Kung may narinig kayo, tulad yan, yung ano natin, yung presentation. Live good business presentation. Oh, dapat ginagawa nyo kasi pag puro lang kayo input lang ng input din yung nilalabas, matatagalan kayo bago siya matutunan. Kailangan ginagawa nyo. Sinasabi nyo, Ina-practice nyo, binabasa nyo. Tulad nito, pwede kayong, di ba, narinig nyo, tapos sinulat nyo, tapos binasa nyo. Parang tatlong beses nyo na siya na pinasok sa ano nyo. Sa isip nyo. Una, ano lang yan eh. Sa isip nyo lang yung conscious mind. Conscious pa eh. Di ba yung sa lahat, yung lahat yung bago natin ginagawa. Meron lang sample, sample yung pagtututbrush. Di ba normal na yan. Parang nasa subconscious mind na yan. Automatic na yan na ginagawa natin. Hindi na tayo nag-iisip. Pag naglagay ka, madalas paggising. Yan na yung parang naging normal. Kasi pag may pinag-aaralan tayong bago, sa una mahirap talaga sa una. Pag sa lahat lahat ng bago ang pinakauna yung yung, yung ano, pinakamahirap yung nag-uumpisa. Kasi hindi hindi pa, hindi pa siya kabisado ng sarili mo eh. Hindi mo pa ano yung nag-open ng neural neural pathways, di ba? Oh, meron din tawag na mirror, mirroring ko. Ano yung nakikita niyo? Yun yung nagagaya natin. Yan. Oh, thank you rejection coach rejection na tumitibay kami. Oo, oh, oh, nagpapatibay talaga yung rejection. Kasi even nga yung mga ano, diba, sila Coach Bern, kala nyo din eh, nare-reject na yan, pero part talaga yan ng business. Normal yan, meron, na, meron talaga yung disasama sa'yo dito. Kailangan maintindihan yan. Meron talagang tamang tao para sa inyo. Yun yung kailangan nyo hanapin. And more, more on, matatrack nyo kung sino kayo. meron. Ang mas maganda talaga, wag nyo habulin yung pera and mag-invest kayo ng learning self. Patasin yun yung self-value nyo sariling atin kayo ng ganito, di ba? Mata mababawasan kasi mas mababilis. Sample, di ba? Kunyari, ayan, yun sabi ni Coach Redros, mirror neurons. Hindi <laughs> ko ma-explain, Coach, yan. Pag-aralan yan, may napanood ako yan, mirror neurons. Madalas, kung ano yung nakikita niyo, di ba? Yan yun na yung ginagaya nyo, di ba? Yung lagi niyong nakikita. Parang, kunyari, itong pag-live good, kunyari, may ano lang kayo, may nakatabi lang kayo, initian kayo, yan, recruiting niyo na, pwede nyo ano yun. Kasi yun na yung nasa nyo na eh, yung paglilipgod eh. Yan yung nakikita nyo na ginagawa eh. Ayan. Observe, di ba? Yan, nag-observe din po tayo. Ayan, competence expert. Ayan yung mga ano nyo, pwede nyo gawin. Invest kayo. Moron talaga investing yan sa sarili. Kasi ang puna natin dito, hindi lang naman hindi lang naman pera eh. Yung pera, 3K lang naman. Pero yung potential, yun siya. Kaya yun kailangan mag-improve tayo. Hindi hmm, lang pero kasi pa sabi nga ni di ba ni mentor Chingkitan, di ba? Sino may mga mentor diyan kay Coach Chingkitan, di ba? Lagi ako na nanonood doon, maganda rin yung mga ina. Marami kayong matututunan. Sabi ko nga sarili ko dito, maging positive lang ako, eh, pa panalo na eh. Yun, maging positive ka lang sa buhay, panalo ka na Siyempre, lahat na magiging decision mo, positive na. Alay na yan, hindi na yung wala ka na sa old self mo na puro negative yung iniisip, di ba? Puro kadramahan, puro... Ay, yun, walang masamado ng tanong. Ano bang gusto mo, Dan? Mag-artista or ano? Diba? Yan, and next time. Yan, coach and inspire. Di ba? As a leader, diba? nagko-coach and inspire ka. Hindi lang dapat na, ikaw lang yung magaling. Hindi lang dapat ako yung magaling. Hindi lang dapat tayo yung magaling. At pati yung leaders natin, magaling. Ano rin natin, tinuturoan din natin. Bring out the best in your people, di ba? Ilalabas niyo yung lahat tayo may kanya-kanya tayong galing, eh. naniniwala ako doon. Lahat tayo may kanya-kanyang galing. Meron magaling mag-motivate, meron magaling mag-training, meron magaling mag-prospecting. Meron 'yan. 'Yan, mentor, inspire, educate, coach, share, influence, encourage. Yan. coach in inspire. Hindi pwede kasi na ano eh. Hindi kasi pwede na ikaw lang magaling, sasaluin mo lahat, ikaw lang gagawa lahat. Gusto mo ikaw lang nagpe-present, ikaw lang kailangan ano, magdudug dito, magdudupliket ka dito. Wala, magaling ka din dito mag-duplicate. Kasi ano tayo, leveraging business eh. Di ba? As a leader, yan, coach in inspire. Di ba? Nilalabas mo yung galing ng tao mo. Yan. Pag na nalalabas nyo na po yung galing ng mga leaders nyo, di ba? Yan, i-push nyo pa konti-konti. Yan, i-, yan. I uh, ano, pera nyo, ikaw naman mag-try mo naman mag-host, o pag di kaya, huwag yung ulitin. <laughs> huwag nyo ituloy na matumba. <laughs> O <laughs> konting-konti -kunti lang, konting-konting push lang, konting push. Yung pagka ano, kusa na 'yan. Pa konti-konti. Yeah. And uh, ano lang din, ah uh, di ba iba madalas dito pinupush tayo ng coach na. Eh, tulad ko pinupush ako. Nagpapasalamat ako sa coach ko. Coach, salamat kasi pinupush mo ako. Ganun, magpasalamat po tayo kasi concern sila sa atin, gusto din nila na matuto din tayo. Kasi dumaan din sila eh kung ano yung sitwasyon natin na nag-aaral pa lang. Eh. A human brain capacity to copy and save what you seen. Mirror neurons, yun, sabi ni Coach Redras. May ba? Yan. Yeah. E, yun yan nga yan. May mirror neurons. Nag-open ng neural pathways. Yung mga, madalas sa mga bago, sa mga bag, bagong bagay na napapakinggan na, natin. Kasi hindi pa natin na pakinggan eh. Diyan po, pasok minsan yung ano, pure uncertainty, doubt, yung pabago-bago. Eh mm -hmm. ngayon, ngayon, sa pag nag-uumpisa pa lang tayo. Sa una lahat, mahirap dito. Nahihirapan tayo. Normal lang yun. Pag dadaan, 3 months na, 1 year na, 2 years na, wala pa ng resulta. Hindi ka pa rin umaman. Okay lang. At ano ba yun? Ano ba yung naging ikaw? Ano ba yung natutunan mo? yun, dun yun ano kasi yung iba na ah, tagal na eh, di ba? Pero ang nakikita lang kasi natin, yung naging magaling na sila, naging success na sila, na po silang pinagdaanan na proseso, kaya sila naging ganun. Yan. Yan, mentor, coaching, di ba? Yan, Ito naman yung last, di ba? Ito yung pang lima. Yung kanina, coach inspire, di ba? Kailangan, na, yung sa kanina naman, more on ano yun. Marami, duplication yun. Yung sa coach inspire din. Nagputuro ka. Ayun. Then, challenge and create. Sabi nga ni, ano, Angelina Jolie yan eh. <laughs> if you, then, if you don't get out of the box you've been raised in, you won't understand how much bigger the world is. Di ba? Kung magka, magpapakulong lang kayo sa box, di ba? sa comfort zone nyo, hindi nyo maiintindihan na sobrang ganda pala ng mundo, sobrang laki pala ng mundo. Di ba? di ba? Get out of the box. Di ba? Kung nasan man kayo, di ba? lahat kasi ng pangarap natin nasa labas eh. Wala sa loob. Sabi nga, narinig ko, ah, uh, comfort zone is a deadly place. Wala daw nag-grow doon, nothing grows there. Ayan, if, if, you then, ayan, lumabas po kayo sa box nyo. Ayan, think outside the box diba? nyo. Eh hindi yung, di ba, madalas kung saan lang tayo lumaki, doon lang. Kung saan tayo pinalaki. Eh you won't understand how much the bigger world is. Yan. Challenge and grade. Dito, challenge nyo yung sarili nyo dito madalas na china-challenge niyo rin sarili niyo na ano di mag-rank up. Challenge yung sarili niyo. Ayan. Patabos na din ako ano. Ayan, if you always do what you've always done, you've always get what you've always got. Parang kay ano rin to, no? Christian <laughs> Benoit. Parang kay, ano rin to, kay Albert Einstein. Diba? Meron siya sinabi na insanity daw is kabaliwan daw yung isang bagay na paulit-ulit natin ginagawa eh, nag-expect tayo ng ibang resulta. Diba? Yung, kung nga nagtimpla ako ng ano, ng juice. Diba? Yung, yung nilagay kong juice, isa. Tapos yung nilagay kong tubig, madami. Pag paulit-ulit kong ginagawa yun, pinatikim ko sa'yo, mag-iba ba yung lasa? Di ba? Hindi po. Parang ganun lang yun dito sa resulta nyo. Kung paulit-ulit kayo, kunyari, sa pag-approach, paulit-ulit, kailangan pa iba-iba rin nag na, rin kayo. Nag-ano rin kayo ba? Nag-experiment. Iba-ibang approach na rin yun. Then katagalan, di ba? Puro reject, puro reject. Sa sampo, sa una. sampo, walang sumali. Sa, pang, sa sunod, ano ka na ulit? Sampo ulit. Wala ulit sumali. di ba? Sa sumali mo, sa sunod na sampo, makakuha ka na ng isa. Kasi sa past mo, marami ka nang na-experience. Eh. Marami ka, ay, kailangan pala ganito. Kailangan pala, hindi ako patusok umatake kasi may puso rin sila na may, nada, may nararamdaman. Kasi meron, di ba, yung, yung <laughs> parang sinusumpa yung invite eh, yung nire-recruit, di ba? <laughs> Pagka nire-recruit mo, di ba? Kasi sabi mo, yayaman tayo dito, tapos inayawan ka, di ba? Nasaktan ka, tapos sabihin mo diretsyo sa kanya, hindi kayo yayaman, habang buhay ka maghihirap. Huwag po ganun. Ah, uh, wag po kasi 'yun, kailangan tanggapin natin na hindi talaga lahat sa natin, hindi lahat magiging mayaman. Do placate more learning and more knowledge and build yourself. Ang oh, grabe si Coach J. Bilyar. Di ba? Huwag tayong na uh, kikriticize ng tao na gano'n na. Hindi pa, ano lang yun, it means hindi pa sila handa. Di ba? Hindi pa sila ready dito sa opportunity. Kasi ako, na-invite din ako dito eh. Yung mga ano ba, first time First timer lang po ba kayo lahat dito? Ako kasi na-invite ako sa ganitong industry. Pero hindi naman tayo yung traditional na MLM, no. Na-invite ako sa ganitong industry. Matagal na. Sa front row, ayan, banggit ko talaga <laughs> yan. Na-invite ako doon. Hanggang ngayon nga pinag-invite sa akin eh. Pino-prospect ko eh. <laughs> Ni-invite niya ako sa ganun. And for me, is meron talagang tinatawag na right timing. Siguro, merong timing na meron po kayong sinensya rin ng opportunity. Uh, let's say example, nag-away sila ng asawa niya. Di ba, bad timing yun. Hindi yun, hindi ganun papakinggan. Bad trip yun. Meron din timing yung iba ano marami silang pera, ang yari, may milyo, maraming pera, tapos nire-recruit nyo. Bad timing din yan kasi, depende rin ha, kasi yung iba, parang nandun sila sa kasiyahan eh, sa pag enjoy eh. Pero meron ka dito, may may invite ka talaga dito, yung walang-wala talaga. Yung naghahanap talaga ng opportunity na nag, nagpe nag naghihingi ng sign, tapos lumapit ka. Oh, yan talaga mismo, magtatanong at magtatanong sa inyo yan, paano gawin yung negosyo. Kasi may kita nyo ang taong interested nagtatanong sa mga kunya sa mga prospect niyo sa clients niyo meron kayo nilatagan meron dito eh explain na niyo nang negosyo eh after mo tanungin meron ka bang naintindihan meron ka bang tanong parang may ano eh di ba di di ano kasi walang naintindihan kailangan dito malalaman yung more on masasabi ko na ang tao pag ano pag may objection pag ka nagtatanong yung objection kasi parang ano siya joining signal yung sabi nagtatanong interested Then kailangan masagot. Masagot niyo yung ano yung tanong nila. Diba? wag tayong magagal kasi hindi natin alam sagutin. <laughs> May ganun. Kaya kailangan malaga talaga na alam natin yung business natin. Alam natin na inaaral natin siya. Ay nga, di ba yung sabi dito, sabi ni Albert Einstein na uh, insanity is doing the same thing over and over again and expecting different result. Yung sabi ni and change your approach. may mga ganun din. Then once na na-master mo na yan, di ba, naka-20 ka na, wag lang yung, ano, you know, naka-100 ka na, then, wala talaga sumali, then sa susunod, pakasampo ka, meron kang isa. Sunod, sampo mo, may dalawa na. Wag lang po kayong titigil, kasi, di naman po madali eh. Sa una, hindi madali. Pero once na natuto na kayo, nasanay, alam nyo na kung paano nyo, paano nyo gawin. Paulit-ulit. Apply nyo lang yung, ano, yung four pillars four, four pillars. Yung ano, yung decide, ay, decide. Kaila, sa una, pag sa, kailangan nyo mag-decide kung ano ba yung gagawin nyo. Then, take action. Then, yung pangatlo, ano yung pangatlo kalimutan ko? Decide, take action. Ano nga yun? Then, analyze. Ina-analyze nyo rin yung ginagawa nyo. Kung ano ba yung babalikan nyo, ano ba yung nangyari, ano ba yung nasabi nyo, Malimutan hmm. ko eh. Decide, take action, analyze results. Ano pa yung isa? <laughs> Nakalimutan ko eh. Nasa dulo ng ilang ko. <laughs> oh yan. Tapos na rin pala ako, no? Uh, adjustment. Oh, nag-a-adjust din. Mm. Sa dulo na ito eh. Ayan, nag-a-adjust din adjust. Ayan. Ayun, uh, hanggang doon lang din yung training ko. Sana, ano, nakapag-invest ako sa inyo ng learnings, maraming natutunan. Then, I hope na lahat tayo maging successful. Then, tuloy-tuloy lang kasi wala namang madali. Sa ginagawa natin ngayon, nahihirapan din naman tayo. Then, kung pipili lang kayo ng hirap, doon na po sa gaganda yung buhay natin na pwedeng kabago ng buhay ng taong nakapaligid sa atin, whether your family, 'di ba? Kasi pag naging successful ka dito, 'di ba? Hindi naman yung coach mo makikinabang. Tayo din po. Kaya malaga nag invest tayo ng time, effort. Kasi yung money maliit lang naman. okay 'di ba? Sa iba malaki. Yung din naman yung makukuha niyo dito potential eh, kung decide, take action, analyze, and evaluate and adjust. yun sabi ni Coach Redros. Mm, 'Yun, apply niyo lang 'yun, 'yun paulit-ulit. Yan, so tapos na po ako, no? Thank you po sa inyong lahat, no? And salamat po sa pakikinig. And once again, no? This is Coach Christian Biluan, no? Nagiiwan ng isang katagang In every problem, there is opportunity. Yan, if you can solve the problem, it is not the problem, di ba? Pag di nyo na masolve yung problema, hindi na yung problema. Kasi ang totoong problema, merong solusyon. Yan. Ayan, na natuto po ba? May natuto po ba? Pa-type naman po ng learning coach. Learning. Learnings. Yeah. Ayan, dun doon lang yung aking ano, si share about sa ano. Marami pa 'yun eh, hindi lang 'yun kasi. 'Yun is yung tinuro ko na yun. nakuha ko lang din 'yun kay Coach Angel tinuro niya lang din yun, nag-training siya din, kinopya ko lang din. yung eh, ang ano naman natin dito, business natin, ano lang din naman eh. Hindi nyo na no, kailangan mag reinvent ng will. Copy business lang naman tayo. Kung ano yung tinuturo ng mga coach natin, take down the notes, then gawa nyo ng slides. Kung ano yung natutunan nyo, di ba? I-apply nyo. Then, dito habang ina-apply nyo, matututo kayo eh. Lalo na kung mas mabilis kayo matuto kung kayo din mismo yung nagtuturo. Darating ang time, lahat kayo, magkakaroon ng malalaking grupo, magkakaroon ng team, dapat nabibision nyo yun. Ngayon pala, nag-i-invest na kayo sa sarili nyo. O, yun nga, babalik lang tayo ng hindi lang pera, guys. O, hindi lang Kasi kung pera lang, di ba pa ulit-ulit, mabilis tayong nasisilaw, di ba, shiny objects. Uh, Doon, sinabi lang, dito madali. Dito, kikita ka mabilis. Di ba, may mga ganun. Pag too good to be true na yan, pinut pindot lang, kikita na. Di ba, anong boring nun, guys? Boring nun. Pinut-pinut lang, yayaman ka na kung totoo yun, wala na, kung ganun kadaling umaman, di ba? wala nang na taong mahirap. Di ba? Ganun lang kabilis kikita. Hindi na tayo nagpupuyat dito. Ang naglo na din tayo dito mag -e invest tayo ng time. Tapos sila ganun lang din pala matuto. Pindot-pindot <laughs> lang, di ba? Ang ano, ang mabilis na ano, pag dyan naman sa basihan ko, greediness ng tao. Mabilis masilaw. Ayaw nang ayaw mahirapan. Oh, pag kaya nyo mahirapan, ano, yun? kaya expected natin na mahirap. Pero dito, pagka mahal mo yung ginagawa mo, ako parang hindi. Pagka mahal mo yung ginagawa nyo, wala po yung hirap eh. Kasi nakatingin kayo doon sa vision nyo. Sa future nyo, sa success na makukuha nyo. Kasi imagine nyo darating yung time. Di ba? Malulungkot ka ba? Kasi imagine nyo, darating yung time. Dinadrive mo na yung dream car mo. Di ba? Nakatira ka na sa dream house mo. Dahil na-imagine nyo yun. Then kung na-reject kayo, di ba? di ano hindi na masakit lalo pag uh, ano kasi yung, yung more on kasi sa ating mga Pinoy matagal maka move on eh di ba ngari sa prospect natin di ba may naka-experience pa kayo dito meron kayong prospect meron kayong clients meron kayong nilatagan di ba nag-reject sa inyo di ba mga ilang oras lang tatlong oras hindi na kayo kilala doon nakalimutan na kayo nun. then ikaw dadamdamin mo hindi ka maka move on di ba pag nasa Zoom ka umatin ka siya pa rin yung naiisip mo yung tao nag-reject sa inyo 'Di ba? Minsan hanggang sa pagpikit natin, 'di ba? Sila pa rin yung naiisip natin. <laughs> oh, 'di ba? Hanggang sa panaginip, 'di ba? Mahirap yung hanggang sa panaginip kasama niyo na sila, 'di ba? Kailan mabilis kayo mag-move on? Oh, mabilis kayo mag-move on, 'di ba? Sino hindi maka-move on diyan? Oh, uh, 'yun, lol lang 'no. Ah, uh, maraming salamat sa pakikinig no to God be all the, gl the glory no thank you thank you so much arigato gozaimasu see you all at the top And lang na, binabalik ko na yung ating mikropono kay Coach, ating pinaka maganda, pinaka bata, di ba? Pinaka masipag, di ba? Ating host, si Coach Lydia Vivas, di ba? Yan. Pauwi na rin to, alam ko pauwi na rin to eh. <laughs> Kataw na. Yan, sige na Coach, ibalik ko na sa iyo. May baka na umay na sila sa, sa boss ni Coach Christian. Yan, thank you, thank you everyone. Bye-bye. Thank you, Coach. Good morning, everyone. Have a blessed Sunday. Uh, Coach Red, meron pa bang idadagdag? So, ayan, no, no? Good morning po sa lahat, no? Mga business partners natin worldwide. Ayan, plakpakan naman natin yung host ngayong umaga na to. Ayan, si Coach Lydia. And then syempre, yung ating trainer ngayon na si Coach Christian Rabi. Learnings, daming learnings na kukuha, kahit si Coach Rabi talaga natuto sa mga trinitrain po no ni Coach ni Coach Christian. Grabe no. Ang mga binagsak niya ngayon. Sino dumugo ilong? <laughs> Kung merong dumugo ilong diyan, punasan niyo lang muna. <laughs> no, actually no. So basic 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 naman talaga yon na ano mga na yung uh, kailangan natin ba na if you want to grow dito uh, kahit na nga po ako kasi ako po ay eh, uh, natuto ako doon sa mga ano niya meron akong nakuhang na no, sobrang dami sobrang dami pong learnings talaga nakuha nung no, na binagsak kay ni coach Christian na hindi ako nagkamali na siya <laughs> yung patiningin ko ngayon sa trabaho ko ngayon uh, uh, pina overtime kasi kami sobrang busy namin tuloy-tuloy uh, ito mga siguro mga tatlong lubuan na walang pahinga kasi sobrang laki ng trabaho so Ayan so natuto so sino sino sa inyo no sino ba sa inyong natuto diyan oh nagkaroon ng learnings <laughs> sigurado kayo din no marami kayong nakuha sa sa binagsak ni Coach Christian naalala ko tuloy yung sinabi niya, yung uh, yung mirror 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 na yun mirror sabi ko ah mirror yun yung mirror neurons yung uh, pathway no sa brain natin na uh, capacity or capability po natin ng isang tao na kumupya, yung ano yung nakikita natin or na, napanood natin, narinig natin, nakikita natin. Yun yun, yun yung kapangyarihan ng ating utak na kumupya. Kaya nga dito sa business natin, hindi masama ang kumupya. Kasi is a copy business. Lahat talaga ng business is a copy. 'Di ba? Kung uh, hindi ka marunong kumupya dito, if eh, ano ka mag-improve. Kasi mas madali ka kasi mag-improve kung magaling kang kumupya. Hindi ito school na bawal tayong mangupya. No? Dito sa business, is uh, dito sa business kailangan mong mangupya. Ngayon tanong ako sa inyo, kung bawal mangupya bakit nung nagtayo nagtayo ka ng sari-sari uh, store sa sa lugar ninyo, bakit yung kapitbahay mo nagtayo din ng sari-sari store? Kasi nakita niya maraming bumibili sa iyo. Kumikita ka doon. O di ba mag ano tayo ka ng barbecuehan? O barbecue, may magtinda din ng barbecue kasi nakita lang marami kang client ganon yun nung nagsimula sumikat ba yung milk tea? bakit halos kanto na may melti di ba ganon yun is a copy copy po talaga yung business kailangan pagalingan lang kumupya so ayan so wala na akong masyadong maragdag mga partners no kasi yun binagsak na lahat ni coach Christian talaga basta yung ano ko lang ito na lang uh, iwasan lang talaga natin yung comfort zone kasi yung comfort zone na yan sabi nga ni coach Christian is a deadly zone iyan okay, yung uh, yan yung ano sa eh isa isang magpapapigil sa talagang titigil titigil ka eh titigil ka sa pag-unlad pag, pag nako-comfort ka titigil ka sa paggawa mawala uh, hindi ka na inspired to do more or strive more doon na 'yon eh kasi nga paano ka magiging successful kung nasa comfort zone ka 'di ba kasi yung success no success is not a comfortable zone. It's not a comfortable process. No? Kasi yung success, mahirap po talaga yun pagdahanan natin. Meron tayong mga steps. Steps na kailangan nating kailangan nating latasin, kailangan nating gawin to improve more in order for us to achieve our dreams. Okay? At saka, coach, may tanong paano bang makaalis sa comfort zone? Kahit ikaw, uh, Una una muna. Ano ba 'yung comfort zone? Paano ko malaman na comfort na sa comfort zone na ako? Ito. Try to analyze yourself. Kung uh, ano 'yung ginawa mo dati, ano 'yung ginawa mo ngayon. Kung gigil ka dati ngayon parang relax relax ka, 'yun, isa na 'yun, isa na 'yun. <laughs> isa na 'yung uh, isa na 'yung uh, sign na nasa comfort zone ka na. Um, paano ba lumabas diyan sa comfort zone na 'yan? Ito lang masabi ko sa isang seeing's na parati talagang tumatatak sa isip ko. Do something that you never did before. In order for you to get out from your comfort zone. Kasi success is not a comfortable process. So being, no, sabi niya doon ha, being comfortable or being uncomfortable. Yun. In order for you to achieve your dreams. Yun lang. Madagdag ko sa inyo once again. No? This is Coach Red mag balik na ako sa trabaho may talaga time ko ngayon <laughs> may nakatutok na camera so mag iwan po ako sa inyong katagang huwag po kayong manghinayang sa mga bagay na hindi nyo makuha at mawawala sa inyo dahil meron pa pong nakalaan yung Panginoon na mas nararapat pa at ikabubuti pa para sa iyo ayan uh, so yan mo uh, shoutout sa lahat na nandito sa ating uh, Ultimate Empire community sa lahat po ng mga teams under ng Ultimate Empire sa team po ng Philippians 419 sa team po ng Millionaires Empire no? nandito lahat Uh, sino pa yung mga team dito? Basta hindi ko na kayo sa isa. Um, to God be all the glory po. Happy Bless Sunday po sa ating lahat. Mag-ingat po kayo lagi. I love you all. Amaray. Coach Lydia. Yes, sir. Your... Okay. Si Mentor Evelyn Coach, meron ka po. Meron pa po pang idadagdag. Mentor Evelyn. Okay, kita po ba? Hello, Coach. Kung wala na po, ay eh, mag-prayer uh, na po tayo para tayo ay matapos na po. Mentor Evelyn, are you there? Nandyan ka po, buwa. Wala na uh, yata po. Hindi siya pwede part. May sakit yan, part. Pahinga yun, oh, Coach. sige, Coach, mag-ano na lang tayo. Yeah. Mag-prayer na tayo and then proceed to prayer. And then mag for the last. Mag-prayer na po tayo. Kung ano mang religion nyo, tendo yung all prayers. Sabayan nyo lang po ako. Heavenly Father, Lord God, marami maraming salamat po sa aming successful na training ngayong araw na to. Maraming marami salamat sa blessings na binigay mo sa amin. Maraming salamat, Lord, sa binigay mo na maayos na pangatawan. Bigyan mo po ang maayos na katawan ng aming family sa Pilipinas at kaming mga dito nagpatabaho sa Bulo, Lord. Bigyan mo kami ng kalakasan, ilayo sa kapamakan sa buhay. At maraming blessings, Lord. Maraming maraming salamat po sa Ecos question na nagbigay sa amin na maraming learnings. Maraming maraming salamat Lord. Maraming salamat sa lahat ng mga partners na nandito, coaches and mentor na nag-guide at nagturo sa amin. Maraming salamat Lord. Sa iyo po lahat, binabalik ang papuri at papasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. So mag-picture-picture na po tayo kasi almost two na dito sa Dubai. Wala pa kami tulog. Yeah, <laughs> na, open cam na lang do pa do tayo? Amen. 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 Uh, Mag-open so, tayo mga partners, coaches, para picture-picture tayo. Para meron tayong babalikan. ating living kaya man sign. Yan. one, two, three. One, two, three. sa <laughs>